Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong udto o maayong buntag kaning tanan sa atong mga organic friends, legit friends, and subscriber and followers. So for today's vlog, face in your face. Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong udto o maayong buntag kaning tanan sa atong mga organic friends, legit friends, and subscriber and followers. So for today's vlog, nagluto ko og lechon belly with tangad and sibuyas dahonan, mga iring banbanon niya ako siyang gipahiran og gamay nga coke para ma-crispy siya o para ma-red color siya, mga iring banbanon. Nagpalit ko og lime, muna ko siya og sauce og chili, mga iring banbanon. So para siya o kanang kuan, kanang sauce nga Vietnam sauce. So muna siya mga iring banbanon. Inyo ako magluto ng lechon belly. Tara na, let's go. Face in your face. Face in your face. What the hell is going on down there? Face in your face. Banbanon, buto na siya. So ako siyang kuha unsa. Buto na siya. Ako ni buto na siya. Itong suwayan ng iring banbanon. So itong slice yun. Grabe ka, yung mga iring banbanon mo, crispy ka, ayun. So, ito siyang slice on. Kami bunto na ta. Ito lang yung anim na itin.
maghimo ta og sauce mga iring panpanong para lami, no? So maghimo og sauce nga iring panpanong. Lamig ang sauce ngayon. Matabaw. So, mahal kailang sili dito ngayon. So, atong makuha ang tabi sili. Mahal kailang kung pang sili. Dahan-dahan kita sili kaya lami. So, ito yung bako. So, marami akong taon magiging ha. So, mahan na. Kasimple. Hey! So, mga iring kauna ta mga iring. Nagluto ko kuan ka ng lechon belly mga iring panpanon na. Crispy kaayo. So, naghimo ko Vietnam sauce. Very spicy. So, atong kauna. Pagkumkum kayo ha. Kami kaya. Ano ka sa mga iring bambangon? Hindi na ako nahurot unya sa mga iring, ha? Thank you so much mga iring bambangon. Thank you so much for watching my YouTube channel. And please don't forget to share, like, and comment sa akong Facebook page mga iring bambangon. So please follow my YouTube channel and sa mga oras, sa mga takna sa mga lugar. Punos ka sakit o punos ka lipay. Ichika mo, ilaglag na niliya. Inshallah, bye-bye. God bless to everyone. Be safe. Bye. Face in your face.